In this video, pag-uusapan naman natin ang Perfect White Skin Whitening Tablet. Umpisa na natin. Okay, so before mag-umpisa, if bago ka lang sa aking channel, make sure to hit the subscribe button para lagi kang updated sa ating mga videos. So, ngayon, pag-uusapan natin ang Perfect White Skin Whitening Tablet. So, ito basic information lamang. Magkakaroon ito ng another part na kung saan mas malalaman natin yung mga benefits ng product na to. Alright. So, ngayon, pag-uusapan natin ang manufacturer ng Perfect White, distribution, active ingredients, features, at health benefits. So, ang Perfect White is manufactured ng AMS, Life and Science Company Limited, isang multi-billion yen company na based sa Japan, na in-ensure lahat ng mga product is GMP certified. And ang Perfect White is exclusively distributed by Empowered Consumerism, fueled by Alliance in Motion Global, na na-establish noong 2006 at number 1 MLM company sa buong Asia at established na over 200 countries sa buong mundo. So, yung company is over a decade na stable sa pagdidistribute ng mga supplement products. Hindi lang dito sa Pilipinas, pati sa buong mundo. Okay, so pag-usapan naman natin yung active ingredients or ang content. So, meron itong L-cysteine peptide, vitamin C, astaxanthin, apple polyphenols, grapeseed extract, at yeast extract. So, itong mga active ingredients na to, pinili at nagko-complement upang mas mapaganda yung ating balat. Meaning, mas mapaputi siya, mas potent yung kanyang anti-aging benefits. So, pag-usapan naman natin yung features. So, kapag nag-intake ka ng Perfect White, you will look 10 to 20 years younger through continuous usage. At meron itong natural Botox effect na kung saan natural na pinapabata ng supplement na to ang ating katawan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang health benefits. So, ang health benefits nito is one of the most powerful antioxidants that fights free radicals. So, Perfect White aids in erasing dark spots, blemishes, facial creases, and wrinkles. It also provides a natural Botox effect. Gaya nga nasabi ko kanina, you will look 10 to 20 years younger. At yung cysteine peptide or L-cysteine peptide is 3 to 5 times more potent than glutathione. Meaning, ano ba ginagawa nitong Perfect White sa katawan natin? So, pag in-intake mo siya, yung mga content niya or active ingredients, mas lalo tumataas yung pag-produce ng ating katawan ng mga antioxidants. Side effect na lang yung pagpapaputi. So, ito guys, yung mga health benefits ng Perfect White Skin Whitening Tablet. Okay. So, yun guys. So, again, sabi ko nga, ito is basic information lamang do sa product. Magkakaroon tayo ng another part nito kung saan mas intensive natin pag-uusapan kung ano-ano yung mga benefits ng bawat content. Okay. So, dito na po nagtatapos ang ating video. If nagustuhan mo itong video na to, make sure to hit the subscribe